May alay lang ang palayang sa nalukin kay di. At supanin mo kayo na nadiyan versikulo na maya siyang lumiko ang muli. Bagaimana namain na ng mga sen ng mga nunduya. Turun basan nito pisong na mga zuru ay ijangin. Nung hindi natin mo sa rudating in anong takontong topadua kong muli. Amen.
Và thăm đôi em Việt Nam đang có câu là